Kung nakasilip ka na sa loob ng isang elektronikong produkto dati, o may kaunting kaalaman ka tungkol sa electronics, malamang ay nakita mo na o narinig mo na ang tungkol sa kapasitor. Ang kapasitor ay nag-iimbak ng elektrikal na enerhiya tulad ng baterya, ngunit sa ibang paraan. Ang baterya ay nag-iimbak ng enerhiya sa chemical at ginagawang elektrikal para mapagana ang gusto mo. Ang kapasitor ay nag-iimbak ng elektrikal na enerhiya bilang static electricity. Ibig sabihin, mas mabilis itong ma-charge at ma-discharge kaysa baterya, pero may ilang kakulangan din. May motor at propeller ako na nakakabit sa kahoy para hindi lumipad, kasamang battery at kapasitor. Ngayon, pwede kong ikabit ang baterya para mapagana ang electric motor. At dapat ko rin magamit ang kapasitor para ilabas ang kuryente nito at mapagana ang motor. Iyan ay isang kapasitor na lubos nang naubos ang kuryente. Sa mabilis na pagsubok, makikita mong mas mababa ang energy density ng kapasitor kaysa sa baterya. Dito napapasok ang supercapacitor. Ang supercapacitor ay gumagana sa halos parehong paraan ng isang ordinaryong kapasitor, pero mas advanced ito at kaya mag-imbak ng mas maraming enerhiya. Hindi kasing dami ng baterya, pero mabilis itong ma-charge at ma-discharge. Paano kung ikabit natin ito sa motor? Sige, mahina ang koneksyon kapag ganito lang hawak ang wire. Dapat nabigyan ka na nito ng idea na mas mataas ang energy density ng supercapacitor kaysa sa ordinaryong capacitor. Ang supercapacitor ay may sapat na enerhiya para paganahin ang maliit na eroplano na ito at ma-charge sa ilang segundo. Napapagana nito ang eroplano ng matagal. Astig ang eroplano na to, pero tingin ko di pa nito gamit ang buong potensyal ng supercapacitor. Sa tingin ko, panahon ng itaas ang antas. O baka naman. Ng county pa. Gagamitin ko ang anim na supercapacitor para paandarin ang 500 watt brushless motor na may malaking propeller at makita kung gaano kataas mapapalipad ang electric rocket. Tara na! Bago ko pa i-clean at ayusin ang mga wire, gusto ko munang sumukan ito para siguraduhin na tama ang pagkakabit ng mga wire at kung kayang paandarin ng supercapacitor ang motor. Sinasabi lang nito sa speed controller ang gagawin, at dapat ay kaya kong i-short. Ang mga ito papunta sa baterya. Hindi ko talaga ito nire-rekomenda, pero hindi ko pa nailalagay ang connector dito. Kaya ipasok natin ito dito sa 3, 2, 1. Baka kailangan pa nitong mag-charge ng mas matagal. Walang nakakabit sa baterya na yon. Dapat ba natin dagdagan ng throttle at tingnan kung iikot ito? Gumagana na! Walang nag-charge sa mga capacitor. Kaya yung motor na yon. Tumatakbo ito ng buo gamit lang ang mga supercapacitor. Ang astig nun. Tingnan mo, tuloy yung naka-disconnect ang baterya. May maliit na baterya dito para sa servo tester, pero hindi ito nagbibigay ng kuryente sa sistema. Kaya interesante ring malaman kung ano ang pinakamababang voltahe kapag tumigil ang motor. Ang speed controller dito ay para sa minimum na 2 cell na lithium polymer na baterya na mga 7.4 na volts. Kaya magiging interesante, makita kung mag-off na ito. Pabilisan mo pa ng kaunti. At siguro maghintay na lang tayo hanggang maubos ang supercapacitors. Ang motor hindi tatagal ng ganito kung may propeller dahil mas malaki ang resistensya nun. Mas mataas ang konsumo ng kuryente. Kahit matagal na itong umaandar, wala naman itong load kaya inaasahan na rin yon.
Sige, mukhang patay na ito. Kaya malinaw na mababa na ang butahe ng supercapacitor, kaya pinatay ng speed controller. At tingnan natin ang voltahe. 6.4 na voltahe. Humihinto ang motor sa 6.4. Voltahe na malamang kulang ang lakas para magbuhat, kaya wala namang problema doon. Ngayon na gumagana ang power system, ayusin ko na ang wiring at soldering, iko-connecta lahat, at itutuloy ang mekanismo ng pagpapalipad ng parachute. Eto na. Tapos na ang supercapacitor rocket. Sa taas, may motor at propeller ako bilang thrust unit. Ang dahilan kung bakit ito nasa taas ay hindi dahil sa stability. Hindi mahalaga ang pwesto ng thrust unit sa rocket ayon sa pendulum rocket fallacy. Nasa taas ito at hindi sa ibaba dahil magkakaproblema sa clearance kung nasa ibaba ang propeller. Kailangan ko pang gumawa ng malalaking fins para umikot sa gilid ng propeller. Kung kailangan ko magdagdag ng guardrail system sa gilid ng rocket, dapat malayo ang propeller dito. Kaya may tinatawag tayong no-go zone disk habang tumataas ang propeller mula sa lupa. Kaya kapag nasa itaas, walang problema sa clearance. Ang motor ay kinokontrol gamit ang electronic speed controller. 30 amps ito at nakaset sa 18 volts ngayon, pero kaya nitong umabot ng 25 volts sa tingin ko. At nandito rin ang buong supercapacitor unit. Ano yung lahat ng supercapacitors dito? Ang dahilan nito ay karaniwang mababa lang ang voltahe ng mga supercapacitor. 3 volts ang rating ng bawat isa, kaya 6 na magkakaserye ay 18 volts. Ang lahat ng ito ay malinaw na nakakabit direkta mula sa speed controller papunta sa motor. Mas maganda kung ang bigat ay nasa itaas para matatag ang rocket. Dahil malapit ang supercapacitor sa motor, mas maayos kong naipapadala ang kuryente nang hindi na kailangan ng makakapal na kawad na pababa hanggang sa ilalim. Nakikita mo itong dilaw na bagay. Ito ang konektor na ginagamit ko sa pag-charge ng rocket. Pareho lang ito sa ginagamit ko sa karamihan ng mga baterya ko. At ipapahita ko sa iyo kung paano ko ito chin-charge. Kaya, pagbukas ko ng radio control, dapat ko itong maisagsakat. Maghintay ng ilang segundo, malamang na na-charge na ito. Pagkatapos, makokontrol ko na ang throttle. Astig ang supercapacitor dahil napapabilis nito ang pag-full charge ng rocket sa ilang segundo. Kaya naming maglunsad ng marami gamit isang baterya. Ngayon, pababa tayo sa rocket, makikita ang parachute deployment system. Para itong baliktad na rocket dahil kadalasan nasa taas ang parachute at nasa baba ang thrust. Samantalang ito, ang thrust ay nasa itaas at ang parachute ay nasa ibaba. Ngayon, isinama ko ito sa fin system at ang paraan ng pag-deploy nito ay ang buong fin section na ito ay hinati sa dalawang bahagi at may rubber band na humahawak dito, humahawak sa dalawang bahagi na ito at kinakapit ito sa tubo. Kaya kung i-flip ko ang switch na ito, dapat gagalaw ang isang maliit na servo na nasa loob nito at yun ay dapat. Ilalabas ang parachute. Yung iba sa inyo natutok habang ginagawa ko ang rocket, baka napansin na iba ang disenyo ng fin ngayon kumpara sa dati sa video. Ito na kasi ang version 2 ng Capacitor rocket. Ibabalik ko kayo ng ilang araw para ipakita ang nangyari sa version 1 ng rocket. Tama, kaya hindi pa ako nakakagawa ng maayos na launchpad para dito. Pero ang ganda ng panahon na yon, kaya naisipan kong subukan na lang agad. Subukan lang natin na mapalipad ito ng kaunti o kahit makita lang kung gumagana at ma-check kung maayos ang pagbukas ng parachute. Sa 3, 2, 1. Sige, interesante yon. CJ, subok number 2. Sa 3, 2. Maring may kaunti tayong problema.
Ilang araw ko nang nire-rebuild ang rocket, kaya in-improve ko ang itaas na bahagi para mas matibay at binago ko rin ang clamping point ng mga palikpik sa katawan nito. Kaya sana mas matibay na sila habang lumilipad at kayang i-stabilize ang rocket nang hindi ito sumabog. Hindi na rin sila pumipilipit. Kaya, paano kung subukan natin itong paliparin para makita kung lilipad nga talaga ito? Tara na! Sige, heto na tayo. Madala akong maliit na tabla bilang launchpad. May rocket echo, baterya para i-charge, at remote. Ang gagawin ko ay paliparan ang drone at ay padala itong rocket sa himpapawid. Tahimik ang hangin ngayon. Medyo mahamog. At small-lap. Pero, iyon lang ang motor ay may alarma. Pagkalipas ng 10 minuto, kapag nawala ang rocket, tutunog ito. Konting throttle lang para huminto iyon. Sige, liparin na ang drone. Ayos, nasa pwesto na ang drone. Ang kailangan kong gawin ay i-charge ang rocket gamit ang battery pack. Mukhang sapat na ang pagkaka-charge nito. Sige, susubukan kong i-video ito habang kinokontrol ko dahil iyon ang pinakamainam na paraan. Dahan-dahan kong paandarin ang motor tapos bibigyan ng full throttle para makita kung gagana. Sa 3, 2, 1. Tama at pagkatapos ay ang pagbukas ng parachute. Ang galing nun. Pwede ko bang i-zoom in? Heto na. Ang saya ko. Sa 3, 2, 1. Tama at pagkatapos ay ang pagbukas ng parachute. Ang galing nun. Pwede ko bang i-zoom in? Heto na. Mas kumana pa yan kasi sa inaasahan ko. Well, kahit dun sa unang ilang test flight, mas okay naman. Mukhang medyo bali ko lang ang propeller, pero pwede ko namang ituwid yon o palitan ng bago. Sana walang nasira dahil sa basang damo. Nakahanda na para sa isa pang test launch. Tama, inihanda ko na para sa test launch. Hindi ko pa na-charge kasi kailangan muna paliparin ng drone. Pero sa unang test launch pa lang, halata ng maayos ang resulta. Pinatay ko agad ang throttle kasi akala ko lilipad na papunta sa mga puno. Pero mga 20 metro lang pala ang layo ng bagsak nito. Kaya hahayang mas matagal bukas ang throttle ngayon. Tingnan natin kung tataas pa ang altitude. Sa 3, 2, 1. Mag-focus. Mukhang maasahan na ito na yon. Kaya napaaga akong nagpatay ng throttle sa flight na yon. Mahirap malaman kung gaano kalayo na ang rocket. Kasi abala akong tumitingin sa viewfinder ng camera habang nagvi-video o nagpapalipad nito. Akala ko lalapit ito sa mga linya ng kuryente. Pero malayo pa rin sa kahit ano. Buti na lang ang matagumpay na nailabas ang parachute at mukhang buo pa rin ang lahat. Sa 3, 2, 1. Hindi, bumukas. Ang lapit nun. Kaya madaling bilisan ang pag-empake ng parachute dito sa field. Sa tingin ko, mas mag-iingat na ako sa susunod kasi muntik na talaga ako kanina. Hindi ko alam bakit nangyayari yon. Baka may tubig sa speed controller.
Mukhang maayos na ulit ngayon. Kaya? Itutuloy ko lang ito. Masaya ito. Sa tatlo. Dalawa. Isa. Oh boy. Sa tatlo. Dalawa. Isa. Oh. Tama, hindi lumabas ang parachute doon. Sa tingin ko, sinabi ko lang ang pinaka-obvious na bagay. Tingnan natin ang nangyari sa rocket. Sana hindi ito nasira. Dahil kailangan kong mag-ayos o mag-repair. Basang-basa ang paa, sapatos at medyas ko. Kaya sa tingin ko, panahon na para pumasok kahit papaano. Tama, Mukhang sumabog ang mga palikpik. Nakakainis kasi naubos na ang ason na filament. Pero tingin ko may ilang magagandang matagumpay na paglulunsad din tayo dyan. Tara, pumasok na tayo at ibuo na natin ang proyektong ito. Matapos kong kunin lahat ng piyesa at ilagay sa bag ko. Ayan na, rocket na pinapagana ng Supercapacitor. Tuwang-tuwa ako sa naging lipad nito. Lalo na matapos ang mga unang ilang test flight ng mga naunang bersyon na parang pagsabog pa. Gumana naman ang pagbukas ng parachute karamihan ng oras, maliban na lang syempre nung huli. Hindi ako sigurado kung gaano kataas ang rocket, pero nung isang flight, pinarada ko ang drone sa 80 metro at mas mababa pa doon ang rocket, siguro mga 60 metro taas. Siguro wala pang 200 talampakan. Marami ako natutunan tungkol sa mga supercapacitor habang ginagawa ang proyekto. Alam ko kung ano ang electrolytic capacitor mula sa mga karaniwang electronic na piyesa. Pero wala akong idea sa kakayahan ng mga supercapacitor. Narinig ko na sila dati pero akala ko noon ay parang teknolohiyang panghinaharap na karaniwang naririnig kaunin ng mga electric car na mabilis mag-charge. Kaya ang magamit talaga sila sa gantong bagay ay talagang maganda. Masaya talaga matutunan ang tungkol dito. Gusto ko kayong pasalamatan sa panonood. At kung nagustuhan ninyo yung video na ito, pakibigyan ng thumbs up. Kung bago ka sa akin channel, pakiclick ang subscribe sa ibaba. At malaking pasasalamat sa lahat ng aking mga patron sa kanilang suporta habang ginagawa ko ang mga proyektong ito. Sa palagay ko, 3 linggo na malahuli kong proyekto dahil sa mga pagsabol na ganito at pag-aaral, pati na rin tungkol sa mga capacitor. Salamat sa lahat ng patron ko sa paggawa ng mga video na ito. Kita-kits sa susunod na video. Paalam. Ay, ang lamig.